Magandang gabi po sa inyong lahat, Sir PB. Ako nga po pala si Miguel. Isa rin po akong OFW at kasalukuyan pa rin nagtatrabaho dito sa ibang bansa. Itong ibabahagi ko pong kwento sa inyo ay mula po sa aking tiyahin. Bali pinsan po siya ng nanay ko. Siya po ay si Tia Silvia. Ito ay personal niyang karanasan at totoo pong nangyari na may 3 dekada na mahigit ang nakalipas. Si Tia Silvia, tulad ni nanay, ay pinanganak din sa probinsya. Kaya pareho nilang naranasan ang hirap ng buhay doon sa kanila. At dahil sa hirap ng kanilang pamumuhay kung kaya sa mura pa lang nilang edad ay nasasapak na sila sa iba't ibang uri ng gawain. Mga bata pa lang ay naasahan na sila sa mga gawaing bahay at ganon din sa bukid. Kaya karamihan ng mga taga roon sa kanila noon ay hindi nakapagtatapos ng kanilang mga pag-aaral dahil natutuon ang kanilang panahon at atensyon sa pagtulong sa kanilang mga magulang. At karamihan din po ng mga taga sa kanila ay sinisikap na makapagpamay nila para makapagtrabaho at kumita ng pera. Pero dahil sa mga hindi nakatapos ng pag-aaral, kung kaya kadalasan ay pagiging kasambahay ang malimit nilang mapasukan, lalong-lalo na ng mga kababaihan. Nang umidad si Tia Silvia ng 16, ay nagkaroon siya ng pagkakataong makaalis sa kanila upang makapangamuhan at makapagtrabaho. Yun nga lang ay hindi sa Maynila, kundi sa isa ring probinsya. Ngunit malayo mula sa kanila, tawid dagat din ito. Ito ay dahil sa tulong ng kanyang kaibigan. Nagtatrabaho kasi yung kaibigan niya sa isang mag-anak na may sinasabi sa buhay doon at nangangailangan umano ng kasambahay yung kakilala ng kanyang amo. Sa kagustuhang makapagtrabaho at kumita ng pera para makatulong sa kanyang pamilya, ay hindi na pinalampas pa ni Tia Silvia yung magandang oportunidad na iyon. Kinausap niya kaagad ang kanyang mga magulang at pumayag naman ang mga ito. Pero may isa pang naging problema. Wala siyang pangpamasahe. Pero sabi ng kanyang kaibigan, ibabalik naman daw yung pera ng magiging amo ni Tia Silvia. Kung kaya nangutang pa sila sa kanilang mga kamag-anak para lang mabuo yung halaga ng pera na kanyang kailangan upang mayroon siyang maipangpamasahe. Yun yung unang pagkakataon na mahihiwalay si Tia Silvia sa kanila. Kaya malungkot siya. Pero nilakasan na lamang niya ang kanyang loob pagkat kailangan niya talagang gawin iyon. Alang-alang na rin sa mga mahal niya sa buhay. Naaawa na rin kasi siya sa kanyang mga magulang na noong mga panahong iyon ay medyo may edad na. At naaawa din siya sa kanyang mga kapatid. Nanganganib kasi na hindi rin makapagpatuloy sa pag-aaral ang mga ito. At ayaw niyang mangyari yon dahil ayaw niyang matulad sa kanya ang kanyang mga kapatid. Ilang araw din ang itinagal ng kanilang biyahe at hindi maganda ang kanyang naging pakiramdam pagkat hindi siya sanay. Nahilo siya sa biyahe at ilang beses pa nga nagsuka. Kaya doon pa lang ay matinding hirap na kaagad ang naranasan niya. Nang marating na nilang magkaibigan yung bayan kung saan sila magtatrabaho, ay hinatid na muna siya nito sa kanyang magiging amo. Bali magkalayo kasi sila ng papasukan. Ang unang bumungad kay Tia ay yung babae na nasa 40 na ang edad. Matipid itong magsalita at medyo may pagkamataray. Nang maipakilala na siya ng kaibigan sa kanyang mga magiging amo, ay umalis na rin kaagad ito. Dahil inaasahan na rin daw kasi siya ng kanyang amo
at siguradong marami nang naghihintay na gawain para sa kanya. Nang makaalis ng kanyang kaibigan ay pinaliwanag mabuti sa kanya ng babae yung mga dapat at hindi dapat niyang gawin habang naroon siya sa kanilang pamamahay. At dahil sa iyon, ang una niyang pangangamuhan kung kaya hindi naman siya nagtaka at nagduda sa mga sinasabi sa kanya ng babae. Naisip niyang marahil ay ganun talaga. Maraming bawal kapag namamasukan ka sa ibang bahay. Ngunit bigla siyang kinabahan nang ilibot na siya ng babae at ipakita sa kanya ang kabuuan ng bahay. Dahil nakakatakot ang itsura nito. Malaki iyon, ngunit may kalumaan na. Nang pagkakayari ay sadyang panahon pa yata ng Kastila. Kung kaya gawa pa sa kahoy ang karamihang ginamit na materyales. At may mga bahagi ng bahay na tila ba inalisan ng dingding na natira na lamang doon yung mga pamakuan. At marami ring bahagi ng bahay ang madilim. Ngunit ang mas ikinatakot niya ay nang dalhin siya at ipakita sa kanya ng babae yung morgue na mayroon pa mga katawang naroon at hindi pa tapos imbalsamuhin. Iyon pala ang negosyo ng mga ito. Sila pala nag-iisang punerarya sa bayan na iyon, kung kaya kilala ang kanilang pamilya. Maya-maya ay may bumabang isang lalaki. May kataasan nito at matipuno ang kanyang pangangatawan. Pinakilala siya ng babae sa lalaki at nagtanong naman yung lalaki doon sa babae kung naipaliwanag na ba raw nitong lahat na mga dapat at hindi dapat gawin ni Tia Silvia. Tumango naman yung babae at sinabing malapit na rin silang matapos. Pero dahil sa masama ang kanyang pakiramdam, bunga ng mahaba nila naging pagbiyahe, ay pinayagan naman siya ng babae na magpahinga na lang muna at bukas na lang mag-umpisa. At nang matapos na nga sila, ay dinala na siya ng babae sa kanyang magiging kwarto upang makapagpahinga. Na matapos niyang mailapag ang dala niyang bag, ay agad na siyang nahiga sa papag. Dahil sa sobrang pagod, ay hindi na niya namalayang nakatulog na pala siya. At nang siya ay magising, pagmulat niya, napansin niyang gabi na. Nagmamadali siyang tumayo at lumabas ng silid. Naalala niya kasing bigla yung bilin ng babae na kumain na lamang siya ng kanya, ngunit dapat maaga pa. Dahil ayaw nilang may gumagala-gala pa at naglalakad sa bahay pagsapit ng 8:30. Paglabas niya ng pinto ay nagmamadali niyang tinungo yung kusina. Kinabahan siya pagkat baka lampas na siya sa oras. Wala pa naman siyang relo. Ngunit bigla siyang napahiyaw nang di niya kagad napansin na naroon na pala yung babae sa may pasilyo at muntik na niya itong mabangga. Medyo may kadiliman kasi kung kaya hindi niya ito nakita. Sinabihan siya nito na mayroon pa siyang mahigit 1 oras kung kaya walang dahilan para magmadali. Na tila ba nahulaan kaagad nito kung saan ang kanyang punta at kung ano ang pakay niya. Humingi naman siya ng paumanhin sa muntikan niyang pagkabangga dito. Hindi naman kumibo si Manang Sita at tiningnan lamang siya at dumiretso na ito sa paglakad. Kumuha si Tia Silvia ng pagkain at bumalik na sa kanyang kwarto. Yung kasi ang bilin sa kanya ni Manang Sita na doon siya sa kanyang silid dapat na kumain. Nung naroon na siya sa kanyang silid habang kumakain, ay doon na siya medyo napaisip. Nasabi niya sa kanyang sarili na napakaabala talagang siguro ng buong mag-anak nila kung kaya wala silang panahon na kumain
na magkakasabay. Nang matapos siyang kumain, ay nagpasya siya na bukas na lang dalhin sa kusina ang kanyang pinagkainan. Dahil baka abutan na raw siya ng takdang oras sa labas ng kanyang silid at ayaw niyang mapagalitan sa unang araw niya dun sa bahay. Pero maya-maya ay bigla siya nakarinig ng mga malalakas na pag-alulong ng mga aso. At medyo nagtaka siya at nanibago dahil ang lalaki ng boses ng mga iyon. Hindi tulad ng mga naririnig niyang tunog ng mga aso doon sa kanila. Nasabi pa niya, parang ang lalaki yata ng mga aso sa lugar na yon. At nang natutulog na siya, may mga pagkakataong siya ay nagigising dahil sa mga pag-alulong ng mga aso. Kinabukasan, maaga siyang nagising. Iyon yung unang araw ng kanyang pagtatrabaho dun sa bahay. Pero kumuha na muna siya ng pagkain upang makapag-agahan. Pagdating niya sa kusina, ay naabutan niya doon si Manang Sita na nagpiprito ng itlog. At sinabihan siya nitong kumain na, pagkat may mga luto na nasa ibabaw ng mesa. At nang kakain na sana siya, ay muling ipinaalaala nito na doon siya dapat kumain sa kanyang kwarto. Masyado kasing nalibang si Tia Silvia at inakalang ayos na kay Aling Sita na doon siya kumain sa kusina. At doon pa lang rin niya naalala yung kanyang mga pinagkainan noong nagdaang gabi na nakalimutan niyang dalhin pagpunta niya sa kusina. Pagkatapos niyang makapag-agahan, ay kanya nang dinalang lahat ng mga pinagkainan doon sa may kusina. Inilapag niyang lahat ng mga iyon doon sa lababo at saka hinugasan. Maya-maya ay dumating na muli si Manang Sita at sinabihan siyang bilisan na ang ginagawa pagkat mayroon siyang iuutos dito. Kaya nagmamadali naman si Tia Silvia. Nang matapos na siya sa paghuhugas, ay pinasunod siya ni Manang Sita. Parang natatandaan na niya kung saan iyon patungo. Biglang lumakas yung pagkalabog ng kanyang dibdib. Dahil papunta sila sa morgue. Takot na takot pa naman siya sa mga patay. Kahit nga doon sa kanila, kapag isinasama siya ng kanyang mga magulang sa lamay, ay hindi talaga siya sumisilip man lamang sa nakahiga sa atawal. Hanggang sa itinuro ni Aling Sita sa kanya yung nadaanan nilang balde na mayroon ng lamang tubig na nasa tapat ng gripo. Mayroon ding map na naroon, tabo at karagdagang basahan. Pinakuwang lahat yun ni Manang Sita sa kanya. At nang papasok na sila sa morgue, ay biglang napahinga ng malalim si Tia Silvia pagkat parang kakapusin siya ng hininga dahil sa sobrang takot. Pagpasok nila ay may mga katawang naroon na natatakpan pa ng puting kumot, na yung ibang mga kumot pa nga ay may bahid ng dugo. Itinuro sa kanya ni Manang Sita yung nais nitong ipagawa at parang hindi niya iyon kayang gawin. Dahil kahit naman lumaki siya sa hirap, ni minsan ay hindi sila pinilit ng kanilang mga magulang na gawin yung mga bagay na ayaw nila at hindi nila kaya. Hindi siya sanay humawak ng dugo. Makakita nga lang noon ay talaga namang takot na siya. Tulad na lamang ng mga dugong nasa may kumot na nakatapon sa mga patay. Pero wala siyang nagawa pagkatrabaho niya iyon. At unang araw pa naman niya, kailangan niyang sumunod sa mga ipinapagawa sa kanya ni Manang Sita. Habang pinupunasan niya iyon, ay pinapaliwanag naman ni Manang Sita kung bakit nagkaroon ng mga dugo doon. Dahil daw iyon sa pag-iimbalsamo. Nawala namang kamalay-malay si Tia Silvia noong mga panahong iyon ukol sa mga sinasabi at ipinapaliwanag ni Manang Sita. Yung nasa may sahig ay medyo nadalian siya pagkat yung map ang kanyang ginamit.
Pero yung mga bahid ng dugo na nasa may pader ay obligado talaga siyang punasan ng mga iyon gamit ang basahan. Halos masuka-suka siya dahil doon. Pero pilit niya iyong pinaglabanan. Baka kasi mapansin siya ni Aling Sita at masita pa siya. Na naisip niyang bagay na bagay dito ang kanyang pangalan. Na habang pinupunasan niya iyon ay nasabi pa niyang grabe pala kapag nag-iimbalsa mo. Dahil nagtitilamsikan pala talaga ang mga dugo. Ang dami niya kasing nilinis na halos mayroon ang buong palibot ng kwarto. At mas lalo pa siyang kinabahan nang iwan siya doon ni Manang Sita. Pagkat marami pa raw itong aasikasuhin. Wala naman ang nagawa pa si Tia Silvia, kundi ang manatili doon at ipagpatuloy ang kanyang ginagawa. Pero di niya maiwasang hindi mapalingon palagi. Pakiramdam niya kasi ay parang babangon yung mga patay. Parang sasabog na ang dibdib niya sa sobrang kaba ng mga oras na iyon. At may pagkakataon pa ngang parang gusto na niyang maiyak. Ako si Ramil, tubong Surigao del Norte. Nais ko lang sanang ibahagi sa inyo yung naging karanasan ko nang minsang sumama po ako sa mga kamag-anak namin na magtatrabaho sa isang lalawigan sa Western Visayas. Bali iyon po yung unang pagkakataon na makakapunta ako sa lugar na iyon. 5 po kami noon na magkakamag-anak, 2 tiyuhin ko at 2 kong pinsan na kanilang anak. Yung isa ko kasing tiyuhin ay foreman at nabigyan siya ng trabaho ng isa niyang kakilalang engineer. Nung mga panahong iyon ay katukatulong ako ng aking ama sa pag-aasikaso ng aming mga alagang hayop at ako rin ang kasama niya sa mga gawain sa bukid. Ngunit dahil sa mahirap talaga ang kumita ng pera dun sa aming probinsya, kung kaya nainganyo kong sumama sa mga tiyuhin at pinsang ko. Yun ang unang pagkakataon na magtatrabaho ako bilang isang piyon o laborer. Pero alam ko namang kayang-kaya ko ang trabaho ngayon dahil sanay naman ako sa mga mabibigat na gawain. Kaya nga ang katawan ko noon ay talagang bato-bato, sabi nga nila, dahil batak sa mga mabibigat na trabaho. Nang dumating kami doon ay wala pa talagang nauumpisahan. Masukal pa yung lugar at malayo iyon sa mga kabayan. Isa yung liblib na lugar dahil ang gagawin pala namin doon ay poultry at piggery farm. At aabutin ng taon ang nasabing proyekto dahil napakarami palang mga pasilidad ang nakapaloob sa mga malalaking farm. Nakabaliktaran sa iniisip ko noon na basta kulungan lang ay tapos na. May mga bodega para sa mga pagkain ng hayop. Mayroon ding pinaka-storage para sa mga gamot at mga opisina para sa iba't ibang departamento. Unang araw namin doon ay wala kaming ginawa. Pagkat sinabihan ng tiyuhin ko ng kanyang amo na magpahinga na lang daw muna kami pagkat siguradong pagod daw kami sa biyahe. Nang sumunod na araw ay doon na kami nagsimula. Pero ang unang pinagawa sa amin ay yung magiging barracks namin. Sa tent lang kasi kami natulog nung unang gabi. Pinalinisan din sa amin yung buong paligid. At sanay na sanay ako sa ganong gawain dahil iyon yung trabaho ko
doon sa bukid. At matapos iyon ay nagumpisa na ang mga paghuhukay para sa pundasyon matapos nila makapag-layout. Nung mga unang araw namin doon ay naging maayos naman ang lahat. Bagaman mas mahirap ng bahagya ang trabaho doon, ay kinaya ko naman at ganado ako dahil sa mas mainam naman ang magiging kita ko doon kumpara sa pagtatrabaho ko sa amin. Minsan, ng mga bandang hapon na, ay may pumunta doon na 3 kalalakihan. Noong una ay nagtanong sila kung mayroon pa ba raw bakante, pagkat gusto sana nilang pumasok. Hanggang sa natapos na kami sa trabaho, ay nanatili lang sila doon sa amin at nakikipagkwentuhan. Kalaunan ay nagyaya na ang mga ito ng inuman at nais daw nilang makipagkaibigan sa amin. At dahil dayo lang kami sa lugar, kung kaya kailangan naming makisama. Isa pa, mababait naman ang mga itong makipag-usap, kung kaya wala naman kaming nakitang mali o masama. Umuwi pa nga ang isa sa kanila at nang bumalik ay may dala na itong 2 pirasong manok at sinabing amin daw katayin nang sa ganon ay mayroong pulutan. Kaya humanga kami sa kanila. Dahil sagot na nga nila ang inumin, ay sagot pa nila maging ang pulutan. Nang mga pasado 9:00 na, ay doon na mag-umpisang magkwento ang mga ito ng ukol sa mga misteryo at kababalagang bumabalot doon sa kanilang lugar, na noong una ay amin lang sinakyan ang mga iyon, bagaman hindi namin pinaniniwalaan ang lahat. Ngunit habang tumatagal ay nakakakilabot na ang mga ipinapahayag nila. At napansin kong hindi lang ako ang biglang sumeryoso, kundi lahat ng mga naroon, at nakatuon na talaga ang kanilang atensyon sa 3 lalaking iyon na nagkukwento ng mga nakakatakot na pangyayari doon sa kanilang lugar. Maliban lang sa isa naming tiyuhin na si Tio Kaloy. Makalipas ang mahigit 2 oras ay nagpaalam na ang mga ito at nagpasalamat. Kami man ay nagpasalamat din sa kanila at sinabihan sila ng tiyuhin ko na huwag mag-atubiling bumalik at upang malaman rin nila kung tumatanggap pa ba ng karagdagang mga trabador pagkat darating kinabukasan yung engineer. Nang umalis na ang mga lalaki ay naglikpit na rin kami pagkat wala na rin namang inumin. At panay na ang hikab ko noong mga oras na iyon at talagang inaantok na. Yung barracks namin ay binubuo ng 2 silid. Doon sa kabila ay yung 2 kong tiyuhin, habang dito naman sa isa ay kaming magpipinsan. Mabilis kaming nakatulog noon, dala na rin marahil ng pagod at alak na aming nainom. Makalipas ang ilang oras ay nakaramdam na ako ng ginaw, pero hindi ko naman masyadong pinansin iyon o binigyan ng anumang pakahulugan, pagkat malamig talaga doon sa lugar na iyon kapag mga madaling araw. Kaya nga lang, nang kakapain ko na yung kumot, ay hindi ko na iyon mahagilap. Kaya napabangon ako at nakita kong nadaganan pala ito ng isa kong pinsan. At nang akin na iyong kukunin, ay bigla namang naagaw ang atensyon ko doon sa may bintana. At kitang-kita ko talaga ang isang napakalaking paniki na nakakapit doon at natakpan na niya talaga ang buong bintana. Kaya nagulat talaga ako at napasigaw. Bigla naman iyong umalis doon
At nalaman kong mali pala ako sa aking naging palagay. Na iyon ay isa lamang malaking paniki. Pagkat nagawa noong makapaglakad ng ilang hakbang bago pa tuluyang lumipad. At iyon ay kasinlaki talaga ng tao. Dahil sa pangyayaring iyon ay napatunayan kong totoo ang mga ikinuwento sa amin nung 3 lalaki na taga roon. Mapanganib pala talaga doon sa kanilang lugar at mayroong mga aswang. Isang chewing ko ang nagising dahil sa malakas kong pagsigaw. Tinanong niya ako kung bakit at kung ano raw yon. Kaya sinabi ko naman sa kanya yung aking nakita. Ngunit hindi ito naniwala. At baka binabangungot lang daw ako. Sabi pa niya ay huwag akong maniniwala basta-basta sa mga kwento-kwento ng tao. Hindi na lang ako umimik nung sandaling iyon dahil alam ko namang hindi ito naniniwala sa mga aswang at kung ano-anong kababalagan. Pinayuhan niya akong matulog na uli pagkat marami daw kaming gagawin at mapapalaban talaga sa trabaho. Kaya nahiga naman ako pero hindi na ako nakatulog pa. Paulit-ulit kasi bumabalik sa isipan ko yung aking nakita. Kinaumagahan ay napasabak nga talaga kami sa matinding trabaho. Pagkat aming bubuhusan yung mga poste at dumating pa roon yung engineer. Kinahaponan ay dumating muli yung 3 lalaki. Pero nanatili lang silang nakatayo sa di kalayuan at tila ba nahihiyang lumapit pagkat napansin siguro nila na naroon yung aming engineer. Nang matapos kami at nakikita nilang nagsisipaglinis na kami ng aming mga katawan, ay saka sila lumapit at kinumpirma kung yun nga raw ba yung engineer. Sinabi namin na oo. Sinamahan sila ng chewing ko at ipinakilala. At dahil mababait at magigiliw makipag-usap ang mga ito, ay madali din silang nakapalagayang loob ng engineer namin. At tulad nung una ay nauwi ang lahat sa isang inuman na sila na naman sana ang bibili ng inumin, ngunit hindi pumayag si engineer at sinabing siya na ang bahala. Ang ginawa na lang nung isa sa kanila ay muli na lang kumuha ng manok at sa pagkakataong iyon ay 3 ang dinala nito na yung isa ay ibinigay niya sa engineer namin na kanya raw iuwi sa kanila. Mabilis na lumipas yung oras. Nagpaalam sa amin yung engineer na mauuna na siya pagkat may bibisitahin siyang isang project sa kinabukasan. Siguro nung mga sandaling iyon ay mag-aalas 8 pa lang ng gabi. Sinabihan kami ng tsuwi namin na aming samahan si engineer hanggang sa labasan. Ayoko sana dahil may sasakyan naman itong owner, pero naunawaan ko naman kung bakit pinapasamahan pa sa amin ni Tio Kaloy si engineer bilang pagpapakita ng magandang loob dahil sa husay din naman itong makisama sa kanyang mga tao. Kaya sumakay kami nung isa kong pinsan sa owner ni engineer at amin nga siyang sinamahan. Makitid ang daan palabas na hindi maaaring magkasalubong ang dalawang sasakyan. At ang totoo, tanging siya lang ang nakapagpapasok ng sasakyan doon. Malubak ang daan at mabato pagkat hindi yon sementado. May dala kaming flashlight noon dahil madilim at wala talagang kailaw-ilaw sa aming daraanan. Lalo na at maglalakad lang kami ng pinsang ko pabalik. Nang marating namin ang pinaka-highway,
ay niyaya pa kami ng aming engineer na sumama na lamang sa kanya dahil naawa ito sa amin. Pagkat maglalakad kami pabalik sa napakadilim na daang iyon. Gusto ko sana pero tumanggi na lang kami dahil hindi rin kami nakapagpaalam kanila Tio Kaloy. At mag-aalala ito sa amin na sigurado akong di niya magugustuhan iyon kung sakaling kami ay sumama. Kaya pagdating nga sa kanto ay bumaba na kami ng pinsang ko at nagpaalam na rin sa amin si engineer. Nang nawala na sa aming paningin ang sasakyan ng amo namin, ay nagsindi kami kapwa ng sigarilyo ng pinsang ko at nagumpisa na rin kaming lumakad pabalik. Gamit ang isang flashlight ay binaybay namin yung madilim na daang iyon. Nang mga nangangalahati na kami ay bigla akong napalingon sa aking likuran. Para kasing may asong mabilis na dumaan sa nagtataasang damuhan. Na narinig ko pa nga yung pagtunog ng mga halaman. Napatanong namang bigla yung pinsang ko kung ano daw iyon. Sinabi ko sa kanyang, parang mayroong aso, wika ko. Sa puntong iyon ay doon biglang sumagi na muli yung mga ikinuwento sa amin ng tatlong lalaki tungkol sa aswang. At yung tungkol sa aking nakita. Kaya medyo kinabahan ako. Nagpatuloy kami ng pinsan ko. Pero sa kabilang panig ng daan ay biglang may napansin din kaming parang may dumaan na nakita talaga naming nahawi yung mataas na damo. Kaya napahinto kaming bigla at agad na dumampot ng bato. Nung sandaling iyon ay ang lakas na talaga ng pagkalabog ng dibdib ko. Hindi kami umalis sa aming kinatatayuan. Amin pang pinakiramdaman niyon. Ngunit talagang tuluyan na akong nilamon ng takot nang makita ko ang dalawang naglalaki ang parang mga baboy ramo na lumabas sa magkabilang gilid ng daan. At may nakita pa kaming dalawang tao na nakatayo sa may gitna noon at pareho silang may hawak na itak na nasa kanilang gilid. Naisip ko kagad na tagilid kami at walang panama ang mga hawak naming bato. Kaya bago pa man sila magsimulang lumapit, ay nanakbo na kaming magpinsan pabalik doon sa kanto kung saan namin inihatid yung aming engineer. Pero habang papalayo kami, ay bigla kaming nakarinig ng komosyon. Magkakahalong tinig iyon na halatang sila ay nag-aaway. Pati yung tunog na malakas ng katulad sa isang baboy na kinakatay ay amin ding narinig. Pero nagpatuloy lang kami sa pagtakbo ng pinsang ko. Makalipas ang ilang minuto, bago pa namin marating ang kanto, ay nakarinig kami ng dalawang tinig at pamilyar sa amin iyon. Kaya amin silang nilingon at hindi nga kami nagkamali. Sila ay yung dalawa sa tatlong lalaki na nagpupunta sa amin. Niyaya nila kaming bumalik na sa barracks at wag na raw kaming mag-alala pa pagkat wala na umano yung mga tumambang sa amin. Na nung una ay parang ayaw pa naming maniwala at pinagdudahan pa nga namin sila. Nakita namin ang pinsang ko na may mga sugat sila. Sariwa pa ang mga iyon na nagdurugo pa. Nang mapansin nila kaming nakatingin doon ay sinabi nilang walang anuman daw iyon at gagaling din kaagad. Kinumbinsi nila kami na sila ay mga tunay na kaibigan at wala silang tangka sa aming masama, na hindi sila yung mga tumambang sa amin. At batay naman sa kanilang mga sinabi ay nagtiwala kaming magpinsan. Nang naglalakad na kami ay aming nadaanan yung lugar kung saan kami tinambangan at nailawan namin ng pinsang ko yung mga bakas ng dugo.
at masasabi mo talagang may nangyari doong hindi maganda. Nang malapit na kami sa barracks ay bigla nilang sinabi sa amin na sila man ay mga aswang din, na ikinagulat naming magpinsan. Ayon pa sa kanila, ang buo nilang angkan ay mga aswang. Ngunit malaki umano ang kaiba nila, pagkat sila ay may kakayahang pigilan ang kanilang mga sarili sa pagkahayo sa sariwang karne at dugo, na kanila lamang pinapakinabangan ang mga kakayahang dulot noon. Maliban doon ay wala na. Pagdating namin ay nagtaka sila Tio kung bakit kasama namin sila, na ang paalam daw ng mga ito ay bibili lang ng dagdag na inumin at kukuha ng pulutan. Nagsalita ang isang lalaki na kasama nilang naiwan doon at sinabing kinailangan umano ng kanyang mga kasama na sundan kami dahil kinutuban na raw sila ng hindi maganda, at pinayuhan nila kami na mag-iingat pagkat naglipa na daw talaga ang mga aswang doon sa kanilang lugar, nang karamihan ng mga ito ay kanilang mga kaanak din. Ngunit kaaway nila sila pagkat namiminsala at pumapatay ng mga tao. Nanindig ang mga balahibo ko nang marinig ko iyon, pero ang tiyuhin namin ay hindi pa rin naniniwala. Tinuruan nila kami ng ilang mga bagay na mabisang pangontra sa mga aswang. Ngunit nagbirong wag daw namin iyong gamitin sa kanila. Nang mga sumunod na araw ay nakasama na namin silang nagtatrabaho pagkat natanggap silang 3. At tuwing mayroon kaming mga pangangailangan ay ipinapakisuyo na lang namin sa kanila na sila na ang nagpupunta sa bayan. Ilang buwan din kaming nagtrabaho doon, pero kalaunan ay nalipat din kami at hindi na namin natapos pa yung proyekto. At yan po Sir PB yung aking naging karanasan, kung kaya naniniwala po talaga ako sa mga aswang. Katunayan, yung mga sugat nga nila ng sumunod na araw ay agad ding nawala, at wala man lang kahit anong bakas o kahit pilat. Hanggang dito na lang po at marami pong salamat. Dito po pansamantalang nagtatapos ang ating programa. At sana po'y inyong nagustuhan ang kwentong ating itinampok sa pagkakataong ito. Sana po ay patuloy niyo pang subaybayan ang mga susunod pa nating kwento. Maraming salamat po at hanggang sa muli.